Tayo gusto makauwi na maaga, kaya kalma lang dahil may naghihintay sa atin. Traffic dito, hindi dahil noon sa alas 6 yan, 6 to 7 siguro traffic dito. Ngayon lang ako napadaan dito ng mga bandang 6:30 kasi ang out ko alas 8, kaya ang daan ko rito mga 8 to 8:30. Pagka umuwi ako ng mga ganong oras medyo maluwag. Ngayon yan, ewan ko, medyo masigit. Nice! What? Ano plaka? Tingnan natin ang plaka. Oh, DLR 232. Good. Yan, tingnan. Kita niyo yung usok nun? Sobrang kapal at itim. Nagpapausok sa mga tao.